Roselo, sabi niya, napansin niya yung Roselo. Bago ba sa bago? Yung kay Roselo. Hindi kay Roselo. Tapos ako nga. Alo yan eh. Carbon. Sabong. Ba't meron siyang ano, yung... Ito lang, patras, pabalik. Milax eh. Di ba carbon yan? Kala ko ka. Mamaya. Morning mga ka-YouTube. Dito pa tayo sa Bulpo. Nagbabike fit sila. So, medyo ano to. May sukat-sukat na ginagawa. Gumanda. Padyakan mo. Baliway din sa... Kipadyakan mo. Mas nakakasang baka magagawa. Makaya di ba yun? So, kinuha mo mula Singit hanggang Talampakan. Gano'ng mahaba bias. Tapos saan mo isusukat yung ano yan, mula upuan? Tapos hanggang... mula ano, yung sukat nung mula Talampakan hanggang Singit, time is 8.883. Tapos kung gaano kahaba yun, ayun yung haba ng mula bottom bracket hanggang sa inuupuan. Yo, ganun pala ang pagbabike fit na taas ng seat post. Oh, testing mo bro. Wala pa, di pa na-adjust. Di pa ba? Di ba kailangan? Tayo sa luna sana. Ano lang naman yung tawag? Yan, okay na. Parang general rule. Pwede mo pa mag-i-adjust mataas yung mga Ikuan, mababa sa kanya. Pwede yan. Damit mo. Yan po yung ano, pinaka-baseline nung ano. Okay na? Hindi, yan yung baseline. O pwede kayong magtaas ngayon ng increment na mga 5 mm, box, pwede kayong magbaba ng konti. Pero Karera yan kasi. na dapat po Magkakarera ito, kasi. lalagyan nyo na po ng tanda ito. Hindi, eh, Ang one sa- kaya nakakatulog ka ron. Para yung Nakalak na to. adjustment po, Opo alam ka na kung dyan. mataas Para o ba. pagpang. Sa Sikat side ka po na. tayo, ano rin lang. Pagka yung matataas ang upuan sobrang, dito ka na maganyan. Hindi pwede. Honestly, ano bang batalya? Oo, mas na Hindi ko alam ano kasi yan. Batalya niya eh. Parang kasi lumang-lumang model. So, nag-adjust sila ng bike height na seat post para mapaghanda ni Jeremiah ang nalalapit na pagbiyahe. Sa bakit? in preference sa Kasi ito yung mga pumupuste sa akin eh. Hindi, nasa may kawayan ako. Wala. Hindi, tapos bumalik ako rito. Ganun ang tawid. So, bago yung frame ni Roselo, Giant. Darling! Kapil lang yun. Madalas yun. Ano nung bayo doon? Ganda rin ang nabili nito. Oh, Tony, Wina, ingat! Okay, YouTube, enjoy watching na lang po. Ito pong mga bikers dito ay nag-a-adjust ng kanilang mga bike para mag-fit sa kanilang pagsipa at pagsakay sa bisikleta. So hindi masyadong na-explain kung paano, kaya hapyaw lang yon. Bululak po chat eh. Okay, to God be the glory. Kape po. Bye.